Come on. Mmm. Hello! Welcome to another video, guys. So, ngayon meron tayong pinakamalaking tatlong mango na nababalatan dito. Tingnan nyo, nagyayelo na siya. Parang gusto ng pahinog, guys. At saka, meron akong malaking mango. Tingnan nyo, halos 2 kilo to. So excited dito. At saka yung ano ko, meron akong lutong bagoong dito. Tingnan nyo, daming chili nilagay ko. At saka, meron akong spicy bagoong. So, walang halo to. Ano lang, bagoong lang, as in. At saka, chili. So, start na tayo, guys. Super excited ako. Alam niyo, yung tagal ko naghanap sa mango na to. Buti na lang nakita ko kanina sa supermarket. Pagdaan ko, nag-coffee ako. Nag-coffee kami. Tapos, nadaanan ko. Chinek ko, tapos meron mango, bigla akong bumili. So, super excited. Lalagyan yan natin dito. Tingnan nyo, guys. Super anghang. Grabe ang sarap, guys. Tapos ngayon, try natin sa bagoong. Hilaw na bagoong. Yun. Sarap.
Malutong siya, guys. So, come on. Kahit gusto na pahinog ganito, maasim pa rin. Grabe, ang sarap ng bagoong.
Mm. Grabe talaga, nanghangan talaga ako guys. Super sarap ng mango. At saka naubos ko yung tatlong malaking mango kasi hindi siya gaano maasim kasi para siyang pahinog na siya, pero masarap, super crunchy, and I love it so much. So I think that it's for today guys. Thank you for watching and see you in the next video. Bye.